Nagpupurik nami sa'yo Cristo Nagpupurik nami sa'yo Panginoon Cristo Sa'ulap Ito ang yang pahayag Ang Diyos sama na nangusa Ito ang mahal anak Lugod May ang Panginoon at sumaiyurin ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, umakyat si Jesus sa isang mataas na bundok. Wala siyang isinama kundi sina Pedro, Santiago at Juan. Samantalang sila'y naroon, nakita nilang nagbagong anyo si Jesus. Nagniningning ang kanyang kasuotan na naging puting-puti. Ano pa't walang sino mang makapagpapaputi ng gayon. At nakita ng tatlong alagad si Moises at si Elias na nakikipag-usap kay si Jesus. Sinabi ni Pedro kay Jesus, Guru, mabuti pa'y dumito na tayo gagawa po kami ng tatlong kubol. Isa sa inyo, isa kay Moises, at isa kay Elias. Hindi nalalaman ni Pedro ang kanyang sinasabi sapagkat masyado ang takot niya at ng kanyang mga kasama. At nililiman sila ng isang alapaap at mula rito ay may tinig na nagsabi, Ito ang minamahal kong anak, pakinggan niyo siya. Pagdaka, Tumingin ang mga alagad sa paligid nila at nakitang wala na silang, wala na silang kasama roon kundi si Jesus. Habang bumababa sila sa bundok, ay mahigpit na itinagubilin sa kanila ni Jesus. Huwag ninyong sasabihin kanino man ang inyong nakita hanggat hindi muling nabubuhay ang anak ng tao. Sinunod nila ang tagubiling ito, ngunit sila'y nagtanungan kung ano ang kahulugan ng sinabi niyang muling pagkabuhay. Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsiupo muna ang lahat. Magandang umaga po sa inyong lahat. Pakibati nga ang katabi ng magandang umaga Mga kapatid, kagaya ng aking nabanggit sa pasimula ng ating pagdiriwang para sa araw na ito, tayo ngayon ay nasa ikalawang linggo sa panahon ng Kwaresma. At ipinapaalala po sa atin mga kapatid, sa araw na ito, ngayong ikalawang linggo, kung paano natin tunay na tinatanggap si Jesus sa ating buhay. Naniniwala po ako mga kapatid, na ang lahat po sa atin na nasa loob ng simbahan na ito, tinatanggap ang mahal na pong Jesus na sarenos sa kanilang puso. Tama po ba? Bakit parang nagdadalawang isip ang ilan? Alam naman po natin mga kapatid, na tinatanggap natin si Jesus sa ating buhay. Pero ang tanong, paano ba natin tinatanggap si Jesus sa ating mga puso? sa atin pong ibanghelyong napakinggan para sa araw na ito, napakinggan po natin ang kwento ng pagbabagong anyo ni Jesus. Sa Ingles, tinatawag po natin itong Transfiguration of Jesus. At kung mapapansin po natin sa ating ibanghelyo, sinami ni Jesus ang kanyang tatlong alagad. Si Pedro, si Santiago, at si Juan. At nung sila ay nasa bundok, nakita ni Pedro, Juan, at Santiago na may kausap si Jesus. At sino ang kausap ni Jesus? Si Moises. At sino ang isa? Si Elias. no Si Moises at si Elias. At nung nakita nila ang kausap nila si Jesus, tila nakaramdam sila ng pangamba. Bakit? Dahil bago ang kwento na ito, tinanong, pinakilala ni Jesus ang kanyang sarili sa kanyang mga alagad. Sinabi ni Jesus na siya ay anak ng Diyos. Sinabi ni Jesus na siya ang Mesiyas. Ngunit sinabi din ni Jesus na siya ay magbabata ng hirap. Siya ay magpapakasakit. Siya ay mamamatay sa krus. At yun yung isang bagay na hindi matanggap ni Pedro. Dahil para sa kanya, ang Mesiyas makapangyarihan. Para sa kanya, ang Diyos hindi pwedeng magpakasakit. Kaya nandoon yung pangamba, nandoon yung takot ni Pedro. Nandoon yung kanyang pagdadalawang isip. Pero may tinuturo din yung ating unang pagbasa para sa araw natin, para sa araw na ito. Patungkol po ba sa anong kwento ang ating unang pagbasa? Kay Abraham. At si Abraham na nalangin siya, nabiyayaan siya ng anak ng Diyos. At nung binayaan siya ng anak ng Diyos, si Isaac, ano ang ginawa ng Diyos sa kanya? Ipinaalay si Isaac. Pero nagdalawang isip ba si Abraham? Hindi. Dali-dali niyang dinala ang kanyang nag-iisang anak na si Isaac at inialay sa Diyos. Sa madaling salita mga kapatid, binibigyan po tayo ng dalawang kwento. Si Pedro na marahil puno ng pangamba at si Abraham na walang takot. At ano po ang tinuturo nito sa atin mga kapatid? Na sa pagpili natin sa Diyos, hindi po ito nababase kung ano ang maginhawa para sa atin. Ano pong tinutukoy ko dito mga kapatid? Maraming pagkakataon na tinatanggap lang natin ng Diyos sa mga oras na puno ng pagpapala at biyaya ang buhay natin. Di ba? Maraming taong mga ganyan na tila sasabihin sa Panginoon, Ikaw ang Panginoon ko, bakit? Puno ng pagpapala ang buhay ko pero kapag ang isang tao nakaranas ng pagsubok, nakaranas ng paghihirap, nandoon yung pagdududa sa Diyos, tila nawawalan nawawala din ng pagtanggap natin sa Diyos sa ating puso. Mga kapatid, itong unang paalala sa atin. Ang pagtanggap sa Diyos hindi nababase kung ano ang maginhawa para sa atin. Kundi ang pagtanggap sa Diyos ay walang pinipiling oras, pagkakataon at sitwasyon. Uulitin ko po, ang pagpili at pagtanggap sa Diyos, walang pinipiling oras, pagkakataon at sitwasyon. Ano man ang hirap ng buhay, ano mang saya ang buhay na meron tayo, tanggapin natin at sikapin natin na sumaatin si Jesus sa ating puso. Yun po yung una. Ano po yung pangalawang itinuturo sa atin? Nung sila ho ay nasa bundok kasama si Jesus, nandoon ho yung pangamba nila Pedro. Kaya sa ibang kwento ng ibanghelyo natin, sinabi ni Pedro kay Jesus, huwag na po tayong bumaba. Bakit? komportable na yung buhay namin eh. Masaya na tayo dito. Okay na tayo dito. Pag bumaba pa tayo, mahihirapan tayo. Magpapakasakit ka, mamamatay ka pa sa krus. Pero minsan mga kapatid, napakadami nating takot. Kaya minsan, yung takot na yon ang pumibigil sa atin upang ibigay pa natin yung pwede pa nating maibigay minsan yung mga takot na meron sa puso natin, yun din ang pumipigil sa atin na gumawa pa ng mabuti sa kapwa. Sapat na ako dito eh. Komportable na ang buhay ko. Pero mga kapatid, ano ang panawagan ni Jesus? Ang sabi ni Jesus, nung nakaramdam ng takot sila Pedro, ano ang sabi ng tinig mula sa langit? Ito ang minamahal kong anak. Pakinggan niyo siya. This is my beloved son. Listen to him. At ano pong pinapaalala nun mga kapatid? Na kung nandoon ang tinig na mula sa Diyos, na sinasabing ito ang aking anak, pakinggan niyo siya. Mawawala ang lahat ng takot at tunay tayong makakagawa ng mabuti at tama. Walang makapipigil sa atin na bumaba sa bundok. Walang makapipigil sa atin na alisin yung pagkakomportable ng buhay at gumawa ng mabuti at tama. Bakit? Kasama natin ang Diyos. Kasama mo ang Diyos. Huwag sanang mapigilan kundi yung mga takot mapalitan ng pagtitiwala dahil alam mong hindi ka pababayaan ng Diyos. Pangatlo at panghuli, bakit ayaw bumaba ni Pedro? Hindi lang sa takot. Ayaw bumaba nila Pedro at ng mga alagad ni Jesus sa bundok kasi natatakot silang magpakasakit they are afraid to suffer. Pero mga kapatid, sa buhay natin, hindi naman natin matatakasan ang pagpapakasakit. Sa araw-araw na meron tayo, tayo ay nagpapakasakit. Pero bakit ba kailangang dumaan ni Jesus sa pagpapakasakit? Dahil ito din ang paraan upang iparamdam at napakita ni Jesus ang kanyang pagmamahal para sa ating lahat. At ito marahil ang pagpapaalala sa atin sa mga oras na tayo ay nagpapakasakit at nagsasakripiso. Ito din ang oras at pagkakataon na tayo ay umiibig at nagmamahal. Hindi ka umiibig at nagmamahal nang hindi ka nagsasakripiso, nang hindi ka nagpapakasakit you do not love, when you do not suffer, because in suffering, you truly love. Okay po ba yun? Di ba ganun naman talaga? Ang isang taong nagmamahal at umiibig, nagpapakasakit, nagsasakripisyo. at ngayong panahon ng, ng koresma, tayong lahat ay tinatawagang magsakripisyo. At bakit tayo nagsasakripiso? Hindi para sa ating sarili, kundi nagsasakripiso tayo para sa Diyos. Meron po bang mga nanay na nanandito? Di ba ho ang mga nanay, nagdalan tao yan. At sabi nila, ang isang nanay daw na nagdadalang tao, ang isang paa daw niyan, ay nasa hukay. Tama po ba? Hindi kasi ako nagdadalang tao. No? Pero di ba ho, ang isang paa ay nasa hukay. At nung dinadala niya yung kanyang anak sa kanyang sinapupunan, nandoon yung napakadaming sakripiso. No? Pero kapag iniiri ng nanay yung kanyang anak sa oras ng panganganak, di ba masakit din po? Mahirap din po? Pero bakit napagtitiisan ng nanay ang lahat ng ito? sa pagmamahal, sa pag-ibig. Dahil ang lahat ng sakripisyo, lahat ng pagpapakasakit, nakaugat sa pag-ibig. Mga kapatid, ang isang taong umiibig at nagmamahal, nagpapakasakit. Oras na ayaw mo nang magpakasakit, para mo na ding sinabing, ayaw mong magmahal. When you are no longer suffering, it means that you are no longer loving. Kaya mga kapatid, sa araw na ito, pinapaalala sa atin ng Diyos na tanggapin natin siya nang puno. Tanggapin natin siya hindi base sa kaginhawaan natin, kundi tanggapin natin siya dahil siya ay diyos at sa pagtanggap natin sa kanya dahil siya ay tunay na diyos nawa tanggapin natin sa nang buong-buo sa ating puso at sa pagtanggap natin sa kanya nang buong-buo sa ating puso kasama doon ang pagpapakasakit ang pagsasakripisyo dahil oras na tinanggap natin si Jesus tunay tayong umiibig at nagmamahal. Kaya sa pagpapatuloy po ng ating banal na misa, yan po ang ating ipanalangin. Ipanalangin natin na matanggap si Jesus ng buong buo. Matanggap si Jesus dahil tunay nating mahal si Jesus. At kung mahal natin si Jesus, tunay tayong may kakayanang magmahal din sa iba Amen